ay mapapakinggan siyempre sa DCGB Legazpi, sa Facebook ng DCGB, sa 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, 100.5 Boom Radio, Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale, also sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po, kung may tanong, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline 0939 9040717 0939 9040717. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag nyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Oo. Yan. Huwag nyo intayin na lumala ang inyong mga sakit. Bumisita sa mga CMD offices. Actually po, ang ating product for healthy people, take the product, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take the product to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi po tayo basta-basta nagkakasakit. Pero yan na, ulitin ko lang, text hotline is 0939 9040717. Sabi dito, may nagte-text sa akin. Sabi niya, good PM po, mami, yung anak ko po ay naoperahan. Hello kay Tita Cara Espadilla. Diyan sa area ng Sorsogon City. Naoperahan po sa ulo kasi po may aneurysm po siya sa ulo at pumutok na po this time po, 2 weeks na po siyang naoperahan. Now po, dito kami sa yan, nasa BRTTH daw, ICU for recovery. Pwede po ba mag-power trio ng HCI? Sabi ko, how old na yung anak mo? Oo. Ask ko kasi, nakaschedule po siyang lagyan ng VP shunt. Ayaw ko po sana. Kaso po, yun lang daw ang best option. Matagal na po kaming gumagamit. Please po, need reply. Ma'am, 14 years old? Ay, grabe. Ako po yung bumili dyan mga first week po ng August ng Power Trio po sa one week. Ibig mong sabihin, kung ikaw nakikinig sa ngayon, 14 years old yung anak mo, nagkaroon na ng aneurysm at biniyak na. How true ba ito? Yung tama ba yung pakaano mo? Kasi at a very young age, tingnan mo ha. Sabi ko, how old na yung anak? 14 years old. Oo, 14 years old. Oo, actually sa mga listeners natin, hindi lang yung pag-take ng ating Power Trio ang gagawin nyo dapat. Dapat po, kasi ang sakit ng tao, 20% genetic na mana natin and 80% lifestyle. Usually, karamihan ng sakit ng tao ngayon is because of the lifestyle. Lalo kay Ma'am Delia Villanueva. And of course, sa lahat ng mga nakikinig sa radyo, saan mang radyo kayo nakikinig, ito lang yung mga nakita ko lang dito habang nagpa-Facebook live ako sa program. Oo. Ayan. Balikan natin ha. Huwag nyo kasi intayin, lumala ang mga nararamdaman. Pero sana nakikinig ka, ikaw ba yung anak, di syempre magulang, di ba? You mean at a very young age, nagkaroon na ng aneurysm at nagkaroon na ng operasyon. Paano nangyari yun? Baka yan. Usually yan, it's because of the lifestyle. Pakitingnan nyo po ang mga pagkain ninyo. Oo, baka naman
puro yan processed foods, mahilig sa karne, kulang sa tulog, kulang sa tubig, o di ba? At mahilig pa sa mga junk food, sa mga processed foods, o kaya mahilig pa yon ang pinapainin nyo, baka mga carbonated drinks. Please check and correct the lifestyle. Kasi kami po, ganun din po, yun din po ang dahilan bakit bumagsak yung health namin was because of the lifestyle. 15 years na ang dami ko palang mali sa lifestyle, o ayun, bagsak. Bagsak po yung aming yung aming health. Kaya bumagsak din po yung kabuhayan. Salamat sa Diyos na nakilala ko itong product ni Health Code International, na restore kami the natural way. At syempre, may ginawa din akong itama yung mga mali ko sa lifestyle. Kasi syempre, dati nung tayo ay nakatira sa baryo, sa bundok, pagkain natin yung mga nakukuha lang sa paligid, pero nung nasa city na ang iyong lingkod, nag-adapt ako sa lifestyle ng city. 'Di ba? 15 years na ganun yung lifestyle namin, ang dami kong mali, bagsak po. Bumagsak yung health. So, salamat, restored kami nitong ating, especially our HCI CMD, na yun po ang naka-restore sa amin. Oo, yun ang naka-restore sa amin. Okay? So anyways, sa mga listeners natin, kung may tanong, ito yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Pero ito, gusto kong i-share sa inyo itong nangyaring to sa mga kasamahan namin before, na paano gumuho yung health nila at paano sila na-restore. Oo, pakinggan na lang natin na medyo iniingatan ko rin. Hello kay Ma'am Mayet, Adina and Ma'am Floriden Kalimlim. Oo, yan. O yan. So, eto ngayon mas maganda na to, makapakinig kayo ng kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating produkto. O, pakinggan po muna natin ang kwento. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City, Eastern Samar. Isang guro at may asawa, retired police na nagkasakit noong 2012. Bago siya nagkasakit, na may negosyo kami na buy and sell ng itlog, pero na-stop yun dahil sa kanyang sakit. Walang buwan na hindi siya na-admit ng ospital, at minsan mga 2 beses sa isang buwan na tuluyang ikinahinto ng aming kabuhayan. So, that time na napunta ang CMD sa Borongan, dala ni na Ma'am Jen at Sir Jack, through radio program, napakinggan ng asawa ko ang product, at nagpunta kami, hindi pa sila nag-start mag-display, nagpipintura pa lang ng kanilang lugar, pero pinasubok na sa amin ni Ma'am Jen yung isang bote, yung 15 ml ng CMD. Tapos yun lang, yung 1 bottle na CMD, ito na ayos talaga ang kalusugan ng asawa ko. Oo, napaka-effective ng product. Alam niyo, nang ma-stop ang negosyo namin, wala na siyang nagagawa. Nasa bahay na lang. Pag-akyat ng bahay, lang radyo, tapos dala-dala ang radyo pag-akyat sa taas, pagbaba dala-dala ang radyo, wala na siyang nagawa. Minsan nga sinabi ng, kailan niyo pa ako kukunin, Lord? Pero sa akin, dahil sa bisa ng CMD, gumaling ang asawa ko. Imagine, isang bote lang ng CMD na naubos. Sinabi niya sa sarili na isi-share niya ito sa kanyang mga kaibigang pulis. At pinuntahan niya yun, ma'am. Nagmotor siya na hindi niya nagagawa ng matagal na panahon. Nagmotor, pinuntahan niya ang mga kaibigan niya. Kaya nga yung isa dyan na kaibigan niya na napuntahan, retired police din, pagpunta niya sa bahay nila, may sakit din. Hindi na rin alam kung ano ang, basta nakakadumi na lang siya na hindi niya alam. Pero binigyan ng asawa ko ng 15 ml na CMD. Bumuti rin ang katawan, at yun, naisipan ding mag-stockist.
Kaya ito, no, sapat na sa akin na nalunasan ng sakit ang asawa ko. Napaka, ano yan, na ito lang ang hiniling ko, napaka blessing, yes, na ma-restore ang kalusugan. Pero ito, hindi ko pa sukat akalain na nag-stakist kami at unti-unting na ano yung nawala naming kabuhayan, na ibalik ang dati naming nawala na kabuhayan. Sobra, okay. Tapos ito pa, ito nakaka-enjoy kami ng free travel incentive ng Health Code International na ako, this is my 29th years in DepEd, pero hindi ko naranasan ang makatravel ng ganito na lahat lang kasama namin, kasama ko ang asawa ko, kasama ko ang anak ko. Iyon na sobrang blessings talaga itong nangyari sa amin. Pangalan ulit. Ako nga ulit si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City. Ay, by the way, sa'yo ma'am, kumusta po ang product? Ay, nako, ang galing-galing, napakabisa. Hindi ako nakakaramdam ng pagod kahit saan magpunta. Kahit sa pagtuturo, napakaganda. Hindi ko nararanasan ang pagod the whole day kahit magturo ng napakaraming bata. Ayan. So, anong message niyo po sa mga makakapakinig? Okay, kung sino man ang nakakarinig sa inyo ngayon, gumamit na po kayo ng CMD, napakabisa, no? At makakatulong talaga ito. Kung ano mang karamdaman ang nararanasan nyo ngayon, gumamit lang kayo ng Power Trio, lalo na't ang Power Trio. Gagaling at gagaling kayo. Pangalan po ulit. Ako po si Maria Eleanor Gasilios, isang guro, 51 years old ng Borongan City. Yun. Ayan, 'di ba? Sa mga negosyante, nako, baka sa sobrang pagninegosyo natin ay mapabayaan po yung ating health. So katulad na nangyari kay Sir Alfredo Gasilios. Pero alam nyo, nakakatuwa na sa ngayon healthy na restore talaga yung health ni Sir Alfredo Gasilios. Oo, pero isa pa dito. Ito rin isa ring negosyante. Oo, na umasenso na sa pagnenegosyo, pero nung nagkaroon ng sakit, gumuho ang health, gumuho ang kabuhayan. Parehas din kay Sir Alfredo Gasilio. So pakinggan po natin, how amazing is our product? Paano nakakatulong na ma-restore tayo the natural way? Pakinggan po natin. Okay, way back 2004, parang kailan lang, ano? Ako pala si Roland Magahin, Mr. CMD ng Iloilo at saka Bacolod City. Ito talaga ang totoong testimony sa buhay ko. Bago ako nagiging distributor o nagiging member ng Health Code International Corporation, ako at saka kasama ko yung asawa ko ay dati kaming tagatinda ng gulay at saka prutas sa palengke. Ibig sabihin doon, market vendor. So, nangyari sa akin, nagkasakit ng isang matinding sakit na tinatawag nila heart disease. Nagkaroon ako ng tawag na heart attack way back na August 6, 2004. So, maliban dyan, meron pa akong sakit na tinatawag nila hika. Tawag doon asthma. So, sa daming gamot na na-intake ko, nagkaroon ako ng mga komplikasyon. Alam mo naman natin yung mga side effects ng mga gamot. At saka, ang doktor ko mismo, yung cardiologist ko, nag-advise sa tinding nangyari sa puso ko na nagka-heart attack ako, dapat mag-undergo ako ng isang major operation na tinatawag na heart bypass. Okay? Ang problema, number one, wala naman akong 1.5 million on that time. Okay? Mahal, 2004, about 15 years ago. So, kailangan mo millions. Pangalawa, hindi pwede ako palang maoperahan, sabi rin ng mga doktor, dahil na chronic asthmatic ako. Grabe na talaga ang hika ko. Kasi ang explanation nila, na once nagka-undergo ako ng operation, sa operation table mismo, ang mangyari sa akin,
kamatayan talaga. Bakit? Once na asthmatic ka pala, tapos magkaroon ka ng major operation, tulad na sa heart, magkaroon ng komplikasyon kaagad yun. Doon mismo sa lungs. So, allergy, lalo na gamot, lahat kung anong ina-apply sa katawan mo. So, therefore, hindi pumayag ang tawag doon, ang mga doktor ko. So, tiniis ko na lang. Totally depend ako sa mga gamot, mga herbals, kung ano-ano na lang, na para makasurvive ako. Pero ang nangyari, nagkaroon na naman ako ng kidney problems. So, sobra siguro dami ng gamot, yun, ang kidneys ko, nagkaroon, especially yung right kidneys ko, pag umihi ako, hindi na ihi, lumalabas, dugo na. So, napakasakit ang sitwasyon ko doon. So, by September of 2004 siguro may pumasok na mga tauhan ng health code, mga distributor sa Iloilo na naghahanap kung sinong taong makapag-introduce itong product na to. So naghanap sila kung sino. So may isang tao na nagtatrabaho sa hotel makapag-recommend na hanapin nyo ang Roland Magahin. Nakita nila ako, pero sabi natin, almost 2 or 3 months to live na lang siguro kasi ang sitwasyon ko noon talagang wala nang, yes, at saka ubos na ang lahat. Kapabuhayan. Pati kabuhayan, pera. Kahit pamasahe ko lang sa jeepney noon, 5 piso kasi noon ang regular fare na sa jeepneys noon, wala sa bulsa ko. Yun ang talagang totoo. At tapos wala na kaming negosyo, lahat ng mga ari-arian, bahay, lahat. Tapos utang, nabaon kami sa utang. Ilang buwan kang may sakit po yan? So, nung tinaman ako na sakit ko ng August, pero yung yung asthma ko, mga 30s pa lang, asthmatic talaga na ako noon. Ano yung edad mo na heart attack ka? At the age of 48. 48? 48. So, nang dumating ang CMD? Noon dumating ang CMD, ayun nga, pag-take mo? yun nga, pag-take ko, within a week pa lang. Wow. Within a week, Oo. May naramdaman na ako na ibang-iba na talaga. Oo, naiba na talaga. So, inubos ko yung isang 60 ml. Kasi sabi nung lumapit sa akin at tapos mismo ang mga tawag doon, ang mga distributors na mga unang mga distributors, leaders ng health code, sabi maganda talaga sa katawan ko at saka may business pa. Okay, so hindi ko pinansin muna ang business kasi yung product muna. So yun ang sitwasyon namin sa Iloilo. Kahit pa paano, ginawa naming mauna yung isang 60 ml. Yun. So, ginamit ko. 10 drops umaga, 10 drops sa gabi, sa tanghali, gabi, 3 times a day. So, may naramdaman ako kagad na pagbabago. 1 week? 1 week, within a week, pero na-experience ko ang tinatawag nila na cleansing o detoxification. Lumalabas ang lahat yan sa katawan ko. So, dahan-dahan, hindi naman sabihin natin parang magic, Oo, kasi ang product natin is natural. So, dahan-dahan, within a month, sabi ko, eto na. So, after a month, nagpa-general check-up ako. Believe it or not, ang result, ang heart ko balik sa normal, ang kidney ko balik sa normal, at hindi ko na na-experience ang hika, Very good. ang asthma. Ngayon, 15 years ka na. So, pasalamat of course, pasalamat talaga ako sa Panginoon na itong maalala ko pa ang very simple prayer at saka pagpasalamat sa Kanya. Thank you, Lord. Gamitin mo itong product na ito para sa iba rin may mga karamdaman at saka gamitin mo rin ako para ma-share ko sa kanila. So, from the starting October, 10th of October of 2004, nagpa-register ako sa Health Code International. So, doon nagsimula Yung business din. yung business at the same time na-maintain ko yung 15 years ka nang user. 15 years as a user na ako. Kumusta na ngayon? So, it's a blessing, sasabihin natin, it's a manifold blessing. Yung na-restore yung health ko. May business pa. May business pa. So, Travel. every year travel pa. So, andito tayo sa Malaysia ngayon.
lalo na sa mga first timer dito, kung nangyari ito sa akin, alam ko 101% mangyayari din to sa iyo. Oo. Blessing. So it's a blessing. So naniwala talaga ako na i-share natin ito every day. Within 15 years, wala akong na tawag doon, wala akong na-miss na isang araw na hindi ako nakapag-share sa product at saka business. So ito, together with my wife, my one and only wife, and my ex-girlfriend. Yearly travel. Yes, yearly ito. So, ito na naman, gusto ko na naman itong mangyari na naman sa itong generation na to, di ba? Yung mga bagong generation sa health code, ina-encourage ko na naman, paniwala, at saka focus lang, trabaho lang, at saka meron talagang tawag doon na napakalaking blessing din para sa kanila. So therefore, Ayan. yes, so sinasabi ko na dito pala sa HCI-BIS, may buhay, may hanap buhay pa. Kuya, pangalan ulit. Yes, ako pala si Mr. Roland Magahin, stockist ng Iloilo City, Bacolod, at saka of course, ang may bahay ko. So ayan, di ba? Yung magkasunod na yon na testimony, pareha silang negosyante. Sa sobrang siguro, yung sobrang focus sa business at lifestyle. Bumagsak yung health. Nang nagkaroon ng problema sa health, kasamang gumuho ang kabuhayan. Buti na lang nakilala yung ating CMD. Siyempre, hindi lang ngayon ay na siya. Actually, yung na-interview ko siya, 15 years na siyang user ng product. So, ngayon, 19 years na po siyang user ng product at healthy pa rin. Okay? So, hello sa lahat ng mga nanonood sa Facebook. Di ko na ma-mention lahat. And of course, yung mga nakikinig sa radyo. Saan mang radyo kayo nakikinig. Okay? Dito na tayo sa ating mga outlet, mga CMD Center. Of course, sa area ng Camarines Norte, hanapin niyo po HCI CMD Office. Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusal's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion. Kapalonga, Camarines Norte, sa Purok 8, Poblacion. Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Susan Correa Abais, Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Sa area ng Camarines Sur, Katisasir, Binanwahan, Karamuan, Kamsur. ZMD Center sa Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Meron tayo sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Sa Dutro Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. At Top JC Marketing sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Helen Torre Palma, Rosalina Torre Palma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. At sa area ng Masbate, CMD Office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. CMD Center at second floor, Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street.
Sorsogon City, Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Sa CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Si Mr. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Sa Butika Central, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Aquilmo, Procto, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Nasa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Porocuan, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Second floor, Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atop GW Hardware sa Bakakay. Of course, newly opened CMD Center sa Unit 4, Building B, Porocuan, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas tayo ng DM Mixers Paint Center. Sa Jeremias Balia, Jersey Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Now sa 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Esquilador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Of course, yung aking office sa Legazpi City, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atop Danvers Computer Shop. Joanne Serrano, Bagaw Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Of course, andyan si Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawo 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Sarte Commercial Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City, sa Bali Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Andiyan si Nedy Obligarnas, Common, Kamalig, Albay, Purok 1 po. Sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Susi Dizon, Ultrapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Pualangi. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pualangi. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Andiyan din po si Ma'am Nea Pasino, San Francisco, Ginubatan, Albay. In front, Tria Cable TV, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So yan po ang ating mga center, mga active na distributors kung saan pwede po kayong bumili ng product. Hello kay Manay Elena Tuisa. Musta na, Manay? Oo, ready ka na bang mag-HCI biz? O, diba? Oo, sayang ng opportunity. Okay, so yan, sa mga listeners natin, yan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people, and hopefully, someday, mas maraming
tao ang matulungan natin at magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Of course, hindi lang yung good health ang sinishare natin, kasama siyempre ang kabuhayan. Marami na rin sa ngayon, ordinary people now earning extraordinary income. Join our group. Be a retailer, be a distributor. Okay, so maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.